Kuya, o ngayon pa lang, tatanungin na kita, okay ba kayo dito? Okay po, pwede kang magtanim-tanim dito. Ayan, hanggang dyan sa akin eh. Hindi ko naman kailangan ng malaking bahay. Kailangan ko lang matitirikan ng kubo, kahit kubo lang. Ipagpatuloy mo lang yung pagiging masipag mo. Kaso lang, yan lang ang problema namin. Wala kasi talaga kaming matitiran, nangungupaan. Ang hirap mangupaan. Sa dagat saan? So ayun guys, pansamantala dito muna sila titira sa lupa na hinulugan ko dyan. Kasi talagang wala akong maisip na pwedeng pagdala sa kanila eh. Dito lang muna. Pansamantala gagawa muna kami ng tent para sa kanila. Kuya, bigyan mo lang ako ng ilang araw. Tsaga-tsaga lang muna kayo sa tent, no? Kasi gagawa ako ng paraan. Kami, tapos gagawa kami ng paraan para matayon kayo ng bahay kubo. So kung mansyon yung magawa natin eh. Mas maganda pag mansyon. Building ano? So ngayon, dadalhin muna natin ito doon, no? Yan, may dala kami ditong pako. Tapos yung tie wire. Patayin mo muna dito ng... Patayin mo muna yung gamit. Patayin ng flare. Tapos trapal. Ang init. Tinali ko baka mahulog. Balikan na lang ang iba. Mana? Mabalik. Eh. Ay. Hoy! Kage! Ngayon maghahanap tayo ng space dito para magawa kayo ng tent. Lilinisan natin to. Oo. Lapit lang. Itong gamit naman natin. Paano itong gamit naman? Ano kuya, o ngayon pa lang, tatanungin na kita, okay ba kayo dito? Okay po, pwede kang magtanim-tanim dito. Ayan, hanggang dyan sa akin eh, yung kulay green yan, hanggang dyan sa akin. Pwede mong taniman ng kamuting kahoy yan, kung anong gusto mong itanim dyan. Hanggang dito, hanggang sa puno na yan. Oh. Ay, eto. Kung tatagal-tagal ka rito, sir, pwede natin bakudan. Oh, Dahil habang hindi pa, kung pwedeng bakudan. ikaw, pwede naman. Habang yung kami dito. Kasi ako, hindi ko talaga maasikaso yung pagbabako na yan dito dahil daming ginagawa. Pero kung kaya mo, sige. Habang andito ako, sasamantarin ko nang habang andito ako at mag-iipon-ipon talaga ako. Oh, so kung ibibigay pa yung dulo, pwedeng maging sa inyo na yan. Sana may mag-sponsor, no? Hindi kasi hindi ko pa tapos tong hulugan eh. Hindi ko pa tapos hulugan. Ito yung sunod, kung ibibigay, huhulugan ko pa rin. Kasi para to sa mga anak ko eh. Para sa mga anak ko to. Ganito ang gusto ko rin kasi mangyari kung merong magbibigay sa akin ganito para sa anak ko rin, di bale na sama-sama kami, at least meron kami sariling lupa at kahit kubo lang. Hindi ko naman kailangan ng malaking bahay. Kailangan ko lang matitirikan ng kubo, kahit kubo lang. Ipag-pray mo kuya na ibigay yung hanggang doon. Para yung pinakadulo sa inyo na. Tapos hanggang saan po? Ito nga pala, may bahay dito kuya, oh. May bahay dyan. Umalis na daw yung nagtayo niyan. So hindi ko alam kung babalik pa. Pero sabi nila, umalis na daw. Ayun, kausapin natin yung may-ari nitong lupa. Baka... pansamantala lang. Kasi wala naman tayong pera na ura-urada. Makakagawa tayo ng bahay kasi kinakapos din talaga. Ang dami natin tinutulungan. So, kung pumayag, kausapin natin yung may-ari nitong lupa kasi ang alam ko, sabi niya, umalis na daw yung tao dyan. So siguro, dito na lang kayo kuya muna na eh. Doon muna kayo, mga bata. Linisan na lang natin dito.
Kahit dito, okay Ayos pa yan. lang. Tanim lang kami. Kung papayag tanim-tanim ako dito. Dito na kayo, kuya? Ha? Oh, may panggatong pa Hindi, dito. Kuha. Dahil bunga yung pili. Kumakain kayo nito? Po. May naman po. Mm. Oh. Ano po? Tatao. Tatao. Oh, dito pa lang, mabuhay na tayo. Mhm. Oh, kunin nyo na lang. Rentan mo yun pwedeng Ah, parang sarang bulay. sayang. Kasi naisip ko kung mangungupahan sila, iipunin ko na lang. Kasi nakatiis nga sila dun sa kalsada. Eh, dito pa kaya. Uy! Uy! Buko! Uy! Buko! Ay, buko. Yan kinakain to. Sarap yan, ano? Masarap to. Adoboy no kaya ginagataan. Yan, baka marami pa dyan. Kung tayo magsisimula, dito tayo. Ha? Madal sa dapo, siguro pati. Sinubli ko sa pitik tatay. Yan, sa tubig niya. Doon sa nawasa. Makikiulay ko. Uy, magiging krepo ko ta. Uy, yan. Ha? Ay, yung pinaka maganda dyan, malapit kayo sa tubig. Yung paglalaba, yung pagliligo, walang problema. Hayaan mo na yung mga comment. Nabasa ko man ito, Gabos. Kaya, Ay, okay. Alanganin pa. Oh, ano, Clay? Ah, sabo to? Butas na ba yan? Dito. Kanta daw, kanta. A, B, C, D, E, F, G. Kanta nga. Kanta. Mm. Kanta mo ulit dito. Taro mo ulit dito.
Ano ka na tigyo, Lop? Next. Ito na ang new host. New house nyo. Okay. Magayon. Pasensya na kayo kuya ha. Kasi wala talaga kayong mapaglagyan sa inyo eh. So, dito muna tayo. Na kayo. Yung kaya muna namin ngayon. Kung mayaman lang kami. Ako. Sige, subog di ba tabi. Yan, natanap lamang. Sama ganun. Mapok. Oh, ano pa? Tukaw na. Duwan-duwa sila. Ala, okay? Ito, may... May puwerpo. Basta ko kayo. Alas na ko din. Pa-support lang. Sige. Hindi. Yan yung wire. Yan. Okay. Yan. Sige. Yan talaga. Hindi ko na kaya. Ulog pa din. Sige na. Ayan. Sige na yan. Sabi ng butas. Patindugan mo na lang muna naman sa ano? Sa owner. So yung mga anak mo kuya dito sa papag, tapos kayo dito lang muna sa plywood. Yan, nalagyan na nila yung papag oh. Tapos yung haking dito kahit paano. Ayun, makaharang man lang dito sa lamig. Sa ngayon, susuportahan namin kayo sa pagkain ninyo. Pero basta hindi po kahit tumutulong kami, aasa na lang kayo na. Aram ko man to. Gusto namin habang tinutulungan namin kayo, magsumikap din kayo na. Aram ko man to. Kaya alam ko naman na masipag ka talaga. Kaya nakita naman namin yung sitwasyon niyo doon. Gumagawa ka ng puto, nangangalakal ka. Tama yan. Yung mga comment na sinasabi mo, 4,000 comment, ipakita mo sa kanila na mali yung sinasabi nila, ha? Papaybi na naman nagot ko. Totoo lang ako kung nakuta na magpa-vlog. Kuya Ha? Elvin, daiyak. Ako kung nakuta na magpa-vlog. Ayaw mo na. Oo. Sa mga comments. Huwag mong intindihin yun, basta hindi totoo. Alam mo naman sa sarili mo kung anong ginagawa mo, huwag mo silang intindihin. Ano da, para inom na ako, para sugan. Totoo ba? Ay ba? Oo, ba't ka maapektuhan? Ganun lang yun. Pag hindi totoo, hindi ka dapat maapektuhan. Basta ipakita mo sa kanila na mali yung, yung mga iniisip nila tungkol sa inyo. Tulong po sa inyo, nakikiusap po kami na sana tulungan po natin itong pamilya na to dahil itong itsura nila. Dapat wala sila sa ganitong sitwasyon eh. Lalo na itong mga bata, dapat to nasa eskwelahan. Pag naglalaro, no? Hindi dapat to nadadamay sa mga gutom, paghihirap ng mga katawan ng mga bata. Gagawa kami ng paraan hanggat kaya namin na maging maayos ang buhay niyo para sa mga bata na lang. Basta ipagpatuloy mo lang yung pagiging masipag mo. Kaso lang, wala, yan lang ang problema namin. Wala kasi talaga kami matitiran, nangungupaan. Ang hirap mangupa.